ayun po, no, at aalis kami ng aking kapatid, yan, aking bunsong kapatid. Tayo lang, madami. Sila Tito Slek. Ang dami namin, no. Sana, oh. Nanay, saan galing, Nay? Binigay na sa'yo ni Mama bigas mo? Hindi pa? Oh, naku. Hindi pa binigay? Oh, sige, sige. Bukas na lang. Saan kayo, Koy? Saan kayo? Yan. Si Nanay galing sa labas. Di ko alam kung saan nagsusumiksik na naman yun. Ano yun? Tama ko rin si Koy Koy. Ng aking dalawang bunsong lalaki. Bunsong kapatid. So, kain-kain lang kami doon. Anong gagamitin natin sa sakyan? Ha? Anong gagamitin natin sa sakyan? Racket? Yung chopper ni Papa, gusto mo? Sige. Ha? Wala ka naman kasi lisensya eh. Ha? Wala ka naman lisensya. Visit na to. Pati pala to, alam lang, wala akong lisensya. So, paano tayo makakalis na wala tayong lisensya? Gumamit ka ng tricycle. Tricycle. Tricycle na lang tayo. Sige. Ayaw mo nang ako magdadrive. Wag na. Bakit? Baka mali pa yung pag-drive mo. Visit na ba ito? Is, nanonood ka ba ng live ko? Hindi ko alam. Ba't alam mo na wala akong lisensya? Siyempre, naririnig ko. Ay, kulit talaga itong kapatid kong bunsoy na to. Yung sila, oh. Wow! Beyonce ah! Saan punta Beyonce? Beyonce, saan punta? Mukhang magmamodel tayo siya. Takot tumarap sa kami sa loob ng Vista Mall. Yan. Kasama namin ang lahat. Sila Tito Slek, tsaka yung mga kids niya. Haligay rito. Ano? Grabe puti ng mukha mo. Grabe nilagay na pulbo sa'yo ni Mama. Wash out. Shout out. Ayaw. Oh, hi na lang, hi. So yan, nag-aantay lang kami ng order na si Tita Manini. Siya na lang yung pumila. Ano masasabi nyo? Ay, mama. Sino yung shoutout niya? Shoutout niyo si Papa. Saka si Ate B. Papa Jun. Shout out, Tito Jun. Yan, tapos Tito Jun pala, Papa Jun eh. kay ano, kay Mama, Baby Pink. Mama Dayan. Yan, kay Ate B. Ate B. Oo. Shout out. Shout out. Kay Ate B. Wala eh, punong-puno sa Jollibee, kaya dito kami sa KFC na lang. Medyo maluwag-luwag dito, no? Kasi kapag doon eh punong-puno, hindi kami makakain agad. Namin gusto nyo maglaro doon sa laro. Time zone. Time zone. Gusto nyo Time doon? zone. Time zone tayo. O Kinder City. O kaya Kinder City. Ha? Marami doon. Saan ba yung Kinder Ay, City? kuya, kita o DJ. Kita sa salamin o yung... Asan? Ayun na kuya. Ayun o, yung restaurant mo. Asan? Asan? Kita ba? Hello, JJ. JJ Restaurant. Visit ng mga to. Sa kanya ni Mami. Soon, magkaka-restaurant tayo. Huwag kayong mag-alala, ha? Magkaka-restaurant tayo. Ako boss ha? Ha? Ako boss. Ikaw, boss? Ikaw magiging boss? Oo. Walang sweldo. Piso. Walang sweldo? Si Mama, ano si Mama? Ha? Tiga-ugas ng pinggan. Hindi. Tiga-bunganga. Sa tigakain. Ikaw, Koy, anong position mo sa restaurant ko? CEO. Wow! CEO! Oh, grabe itong dalawang to ah. Tuwang-tuwa ang mga bata. Patingin kayo rito. Tuwang-tuwa. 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 Tuwang-tuwa yung mga bata. Nakalabas. Yan mga kakuwela, tuwang-tuwa sila, no? Isa lang kasi makagala-gala yung dalawa na yan. Kaya, ano? Ang pangit mo! Larissa, ano masasabi mo kay Mama? Kanino nga? Inggitin mo si Mama. Mama, Sabi ni Mama, hindi ka sa... Ay, kasama ko na. Sabi ko, opo. Sabi na, oh, ba't hindi ako kasama? oh, Mama, sumunod ka dito. Hindi daw siya kasama? Parang si Mama parang bata eh, no? Nakisabit nga lang kami. Nakisabay lang kami sa lakas si Tito Slick eh. Oo. Sila lang daw. Salamat nga po pala kay Ate Dapol
Sa pag, bigay mo ng pang Jollibee kay, kay JP. Thank you, ate, ha. Yan, sa San Felipe. And Boss Madam Angel. Salamat. Ano? Ang sabi mo, anong tanong mo? Lugi sila. Pag, Meron kang restaurant. tapos, Magkano i-sweldo mo sa mga nagtatrabaho sa'yo? sandaan. Nalulugi kasi. Ba't sila malulugi Lahat sandaan? 10,000. Ay, grabe. Hindi ako naman lalugi nun. Dinaig ko pa ang KFC sa pasahod. Bawasan mo pa. Oo. 11,000 na lang. Wala na pumapasok sa utak itong bata na to. Ba't ka nagagalit? Ayaw! Ba't ayaw mo? Shout out ka dali. Shout out. Shout out! Aray, sakit! Palalo siya! Hi! Hi na lang, hi! Hi ka na lang, hi! Hi mo, hi! Ayaw! Na lang, ganun ka ng live mo, hi! Shout out! Yo! Lagkit eh, no? Ito na yung mga foods. Alright! Si Clarence kumuha ng kutsara at saka pin. Ito sila dito, straight ko. Beyonce, Beyonce, marap to. Hi ka muna, Beyonce, hi. Beyonce, hi. Ayun. Dami ah. Ha? Sige. Ipatong mo, be, dito. Sige. Yan. Yan, cool. Tol, baka dumulas ha. Sa inyo. Kay Princess. Ito kay Clarence. Ito nga yung sa'yo. Kay yun. Thank you, Lord. Ito kulit talaga nito. Ay, rito si JP. JP, hi! Oh, hi! Hi! Nakain muna kami. Kain na. Ay, yung kino pala. Mukbang to. Tinidor. Tsaka kumuha na si Berto. Mukbang po to. Sarap. Ano sa yung gravy? Sarap? Sarap? Sarap. Chicken, pero sa akin. Ano? Reklamo pa to. Ha? Wala pa? Hindi ako makukusara. Ayoko, kukulit ako. Okay na yan, Clarence. Indian na yan eh. Kain ka na. Okay yan. Walang gravy? Walang gravy? Gravy? Anong lalagyan? Tayo. Ang tinan. Yung inyo paan. Ang arte naman itong mga dinila. Ang arte. Ang arte ng mga dinila. Kumainit daw. Sobrang ingat. So, nga doon kay konti. Mamaya, anong gagawin natin? Grabe ka naman, di naman kayo paarte. Tissue, please. Wow. Wow! Lupit ng mga content ko rito, no? Tissue, please. Malakas kayo sa atin dito, Dugot ako dito. Dali. Sarap. Guys, ito ako tumingin. Ayaw pa mata ko. Wala na, makakala mo. Picture po si Joanna. Ako sa may pagkumakain ng Meron ba? animatic kasi ako yung sinasa ko. Tagal ng gravy nila, yun ang paborito ko. Say, hindi ka kita, say. Laki mo
Konti picture muna tayo. Mana ka CR si JP? Diyan na? Hawak na pala ko ikaw, umumpo ka na rito. Nasa cellphone ko pala yung cook ko. Ganun ako ng ganun, nandito pala. Nalagot, JP ha? Lagot. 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 Wala na ibang gravy doon? Grabe naman sila. Wala na nalagyan. Ginagawa ko rin. So saan nyo rito? Eto sabaw yan kay Clarence. Eto gravy. Sarap. It's not a game, it's a rich thing. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa, pagtulong sa pamilya at matatanda. Laging masaya at laging maligaya, harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba, Jay Guevara ang magpapasaya. Kahit
Kahit anumang pagsubok ang dumating, laging magniningning. Basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga Oh, ayan, natuwi na kami. Pagod na pagod ako dun sa ano. Yung tawag dun? Basketball. Anli yata, naging anli. Oh, wanto sawa. Nagwanto sawa yung ano. Datas kasi na-score ko. Laime, nag-enjoy ka, Laime? Oo. Nag-enjoy daw sila. Jepi! Yan, enjoy lahat. Si Jepi nasa unahan. Lingal ako dun. Ang ano? Masakit ng balikat ko. So ayan, hanggang dito lang ito. Sa susunod, yung ibang kapatid ko naman yung ilalabas ko. Para naman ano, kung may pera ulit, no? So ayan, hanggang dito na lang. Paalam. Masaya kapag siya ay inyong napapanood.